Dinala ako ng rider na ito sa isang motel. Mag-aalas 3 ng madaling araw. Kilala siya sa motel na pinasukan namin kasi nginitian na agad siya nung receptionist. Alam din ang pangalan niya. Elmer. Pabiro pang tanong ng receptionist kay Elmer. Bago, hindi ako naimik. Wala akong karapatang umimik nung mga oras na yun. Pumayag ako eh. Tsaka isa pa, babayaran ko rin naman siya. Kaya, tatanggapin ko ang mga maririnig kong salita at mga gagawin niya sa akin. Ginusto ko rin naman kasi. Dahil alam kong kailangan ko itong pagdaanan. Pumasok kami sa kwartong binayaran niya. Tumayo lang ako, nagtanggal ng mga suot. Hinawakan niya ako sa bewang. At dahan-dahan niya akong tinuruang makalimot. Sa mga sandaling nakatayo lang ako at dinadama ang bawat sarap na binibigay niya. Dahan-dahan ko rin pinipilit ang sarili ko na pakawala ng mga sakit, ang mga panghihinayang, at ang mga lungkot na bumabalot sa puso at isip ko.